celebrate Valentine's Day tomorrow? Siguro mag-date kami ni Andy. Ala! Hindi siya din. Excited kami sa inyong date ni Andy. Kaya naman, Kobe, please, invite natin lahat para manood ng Big Bird. So guys, I'm inviting you all to watch I Am Not Big Bird. I'm very excited to watch this movie. I've been waiting to watch it. So yeah, please support. Thank you. Paano niyo po kayo celebrate ang Valentine's Day tomorrow? Naku, sa bahay lang dahil traffic. Alam na natin ang mga totoo, di ba? So sa bahay lang kami, date with the whole family. Baka magluto na lang ako. Okay. Ang tanong, Miss Meryl, mahilig ka ba sa Big Bird? Siyempre. Mahilig ako sa Sesame Street. Kinalakihan natin yan eh. Sila Big Bird, sila yes. Cookie Monster. At nandun ako, I am Big Bird. Diba? Bakit hindi? Ayan, kaya alam kong nagkakaisa tayo dyan. We all love Big Birds. Okay, please greet everyone. Hi everyone! This is Ashley Herrera. Baka nakikilala niyo ako sa TikTok bilang Petra Mahalimuya. So hello, I'm so happy to be here. And baka magulat kayo sa mga eksena namin sa movie. So sana panoorin niyo ang I'm Not Big Bird. Ooh, congratulations for being one of the cast ng I Am Not Big Bird. Ikaw ba bilang si Petra Mahalimuyak? Sino mas mahilig sa Big Bird? Si Ashley o si Petra? Siyempre Petra, sure na! Ikaw ba, ano naman ang gusto mong matanggap na big this Valentine's Day? Siyempre, doon na tayo sa Big Bird! Kailangan ano din, big love. Kasi Big siyempre, di ba, it's Valentine's Day. Siyempre, kailangan may pagmamahal. Ayun kayo. Puta ka na. Okay. Thank you so much, Ashley, diba? Alright, thank you. Nandito na rin, Jeremiah Lisbo! Isa yun. Iba yun ba yun? Nandito na. Mga suba. Good evening everyone. Grabe, pag-ingay ko, Jeremiah! Ayan, hello, thank you so much for joining. I Am Not Big Bird Big Premiere Night. Excited ka ba? Super, kasi napaktog ko yan eh. Yes, correct. Last time na nakasama ko siya, making video pa. Matagal na rin. At ngayon, big screen. Ulit, nagbabalik si Enrique sa big screen. Ikaw, Maya, di ba, speaking of big at Valentine's, ano ang gusto mong big na matanggap ngayong Valentine's Day? Okay, noted. Alright. Coming your way. Ano? Sample? Dun sa inyo, baka meron. Pero thank you so much. Yes, please invite everyone na, Maya, to watch I Am Not Big Bird. Yes, I Am Not Big Bird. Showing ko yan bukas. Gusto mong tumawa. Yes, thank you so much. I know you are going to enjoy the film, so maraming salamat. Ayan na, ready na sila. Hello, magandang gabi po sa inyo lahat. At yes, sana mag-enjoy kami. Huwag muna kayo. Di ba? Kami first. Kumiya, go ahead. Ay, magandang gabi po! Yay! Sobrang excited, di ba? Yes, you're excited. So excited! Yes, I can feel it. So again, please invite everyone to watch I Am Not Big Bird. Come on, go. Guys, please watch I Am Big Bird. I am not. Yes. We know that you're a big bird, but the title is I Am Not Big Bird. I am not Big Bird. I am Big Bird, di ba? I am not, di ba? Sorry po. So, please watch I Am Not Big Bird. Yeah. Yes. Thank you so much. Maraming salamat po, Miyam Yam.
Bird.